may Escobar na. Sir Richard Baroto. Puntang San Manuel o kaya Baguio. Piminggan. Piminggan? Dito. Anya diretso na rato na simentunda. Nanay? Ay, sityo lang. Ay, sityo Labayog lang. O, sityo kay susuot ng Kanawan. Ay, pakanigit. Ay, paparan yan. Pagpipinggan. Pinggit. Sakto. Baka diretso kami Felix Pai. O, dito. Mapipiin nyo arda. May partak kayo mo. Congrats! Ganda ng motor. Nice. Ginagamay ko pala. Mas okay ah. Ito, Mas mababa. mas ano talaga. Tapos magaan. Oo. Iba talaga. Yung ganito ko. Sabagay, Nagamit ko ng KLX ko dito. Sinasanay ko na ito eh. Mas mataas lang. Mataas lang. Pero yung gaan, Magaan lang. parehas. Parehas lang. Siguro mabigat lang ng mga 10 kilos to. Mataas lang, tapos pinababa ko na rin to. Naka-lowering kit na to, tapos pati upuan niya, pinawasan ko na. Bumili na ako ng 1 inch. Bali mababa na ito ng 3 inches to eh. So ayan, Escobar na. Oo. Mamaya dun sa taas, may pwede pagdagdagan ng tubig. Meron sir, meron. Mamaya, padagdag tayo. Kanina, ikaw unang hinahanap ko eh. Yung anak ko nandun. Oo nga eh. Nauna. May nabuling. Bakit na paano? Nabuling naman. XTC at Seattle. Boy, kaya ingay. Hindi mo tayo tumigan, okay na lang. Nananaw. Ay, tara. Wah, papaw na rin binigay ka kadami manaw. Ay, Tahan nga kaya dito doon mo tao. ay, sige. Nauli daw mo ito paluwag. Pamananyaw. Pangamitaan mo eh. Ikaw ano? Magnakain to, Jay Kwan. Hindi kami to sa gitlangan. Boy, mamayat. Yun ang sagan. Sa kami. Magkitata ka nung kami ta isisi. Hindi kami to na. Ayun na. Mayat Jay, alos ko atin. Kitan mi lang di manggamit tanong. Tinarigat lang Jay, jukod kudag. Jay. Jukod kudag nga, itang banda. Yan nga na siminto. Mababa lang diyan. Halos simentado amin na bumabakan to dyan to ngayon. Ano, nararamdaman tayo mo ibigay. Boy, mayat Jay. Sige. So yung lagi inuulit ko guys, sa mga bago pa lang na napadaan sa ating YouTube channel, subscribe po at always click yung notification bell para lagi kang updated kung sakaling nagustuhan mo yung drill videos po natin. Okay, so tabayanan po yung ating mga kaganapan. Samahan nyo kami sa aming trail ngayon. Ruta namin Felix Mine, Manunga CRF 1, 2, 3, 4, 5 Gasong 5 KLX na talaw.
papunta sa amin? Nawala na ako eh. Hindi ko nakalimutan ko na eh. Ilang buwan na hindi ka na nakapunta dito, sir? Hindi. Itong daan na ito, hindi ako masyado sanay. Sanay ako dun sa inyo, Halibang. dun sa baba. Doon ang daan natin, dito ka na Errol. Mm. Yung ano ba yan tawag dyan. Doon ako sanay. Ay, Ito, nawawala pa ako eh. Ito first time ko yung akitin. so fast track tayo ngayon. So dito, magpupudpud na naman tayo ng gulong. Magpupudpud na naman yung gulong dito kasi siminto. Maraming siminto, guys. One minute later. Nalala ko na itong lugar na ito. Saka tatasik. Marami naman. Kulang ata yung tubig. Kasi na mga ganyan-ganyan yan eh. Mabigat na maintenance. Pero halimaw yung lakas. Naiwan nga yung ulo ko kanina. Ha? Tsaka Okay na? magaan. Pwede na siguro to? Ah, pwede na. Tsaka bago pa, hindi naman siguro basta-basta mag-overheat. Nag-overheat to nung ano eh. Ganyan yung T-Ruel eh. Castellano. KTM, no? Hindi dapat pupunin, di ba? Yung eksakto lang. Oo. Anong nararamdaman mo? Hindi, nakikita ko yung pula. Ah, pumupula, may sa gauge. Oo, dito. Ah, okay. Sabi niya overheat na. Hindi naman, nagpupula eh. Lumalabas yung ano yung red. Siguro okay na ito, ano, papa, no? Hindi dapat pulin eh. Alam ko eh. Okay na yan. May coolant naman ata. Meron. Okay. Sige. Basahin mo rin yung isa. Thank you. Yung isa. Ha? Dalawa ba yan? Oh. Tangalin. So, Ay. Oo kasi. twin Di radiator. ba yung nababasa ko nito, Pampi Jason? Dapat may ano, Wala bang yung... fan? Ang tawag doon, yung... Auxiliary fan. Oh, Air, yun. Auxiliary fan. lagyan. Papagawa mo ata. Palagay ka sir ng kwan. Oo, Auxiliary fan. papagawa yun. Adapter, lahat. Okay. Oh, Diyan tayo aakyat. Pero Yan. doon, pag diretso, meron din doon, di ba? Meron doon, fast track, simentado halos. Ayo, dito Pero naman dyan, tayo. Huwag maganda din dyan. tayo pangit. Yan, maganda. Pag ano tayo, pag... Mahaba yung trail natin dyan, ha. Uy! Sige sir. Okay, thank you. No, balance kayo ah. Oh, may bago? May bato akong na, ano? Tinamaan. Ay, sarap. Oo. Video! Na video. Ayos. Baka pa yung pangbag tayo. So yun, out balance ulit. Out balance. So yung sweeper, talagang kakain siya ng alikabok. Parang ang late sa'yo ng kwan ha, Kilex. Ang late para sa'yo ang Kilex. You serious? Ilang cc yan sir? Ha? Ilang cc? Alin? Yan. 250. Ay, 250. Akala ko 300. Ah! Ang kaya na gusto ko yung beta. Ah, yun. So, yun. 250cc yung tumarka nila. Tapok, grabe. Puspul tapok kita kasta na eh. Yun, may isa tayong akyat. Ang kapal ng alikabok guys, oh. Oh, grabe ng alikabok. Putik. Hindi makita yung gas. Putik, nakamas tayo. Kung hindi, ang lutong ng mga alikabok nakakainin natin.
Tapok, grabe. Oh, grabing tapok guys. Oh, grabe tapok. Okay, so pahinga tayo saglit. A few moments later. Okay, so take off ulit. Isasarado lang natin yung gate. Uy. Ayun, matik naman pala. Pero ilalak natin. Uy, paano ba? Ganyan siguro. Uy. Ah, ganyan. Okay. Yan o. Tapangin pa yung nasa gilid. Tapos ang taas niyan. Daan-daan tayo guys. Ma-miss ka talaga guys sa napakagandang view. Tapos dyan sa bandang taas, kumakahoy dyan, may trees. So saan natin yung malamig na klima. Yan. Hindi po tayo nagkakamali, baka pang 5 beses muna natin pumunta dito. Ayos mo daan. So dito na tayo sa Labang. Labang, Itugon, Benguet. So may mga gate. Kailangan natin tara guys. Yan. May bahay na pala rito. Oh, maraming bahay dito. Ay, anong park na to? Labang, Itugon, Benguet. Dab ang Itugon, Benguet. Itugon din. Part na po ito ng Itugon. Okay. Ay, may ikon pala dyan. May store. Okay guys, pansamantala akong puputulin kasi magmimerienda raw muna. So ito, dito tayo. Yes sir. Dahil pa ng daan dito ng ano no, ng Telex. Pero kan lang to, mga malayo-layo rin. Malayo. Mm. Bale, at least maiba naman. Mm. Kasi doon parang patag na lahat eh. Doon sa banda ron. Oo. Dito, may mga portion na simentado, mayroon ding hindi. A few moments later. Oh! Na naman. Mataas kasi. So eto, sasara tayo ng gate. Yan. So shout out sa mga viewers ko natin dyan. Dito na po kami sa Labang, ang Pukaw, Itugon, Benguet. So yun nga, tulad ng sinabi ko guys, dito po tayo, kaya nandito tayo sa Kulian. Hindi tayo pwedeng mauna. May mga baguhan po na kasama natin para maalalayan natin sila sakaling hindi nila alam yung dadaanan. Nandito lang tayo sa Kulian. So, napakaganda dito guys. So ayan yung San Roque Dam.
San Roque Dam. Yan sa bandang taas, yan yung Ambuklaw din. Yan, sa banda riyan. Tapos yung pinaka-taas-taas, yung Binga. Binga Dam. Binga Dam. Sunod-sunod na yan eh. Nakikita rin ang Binga Dam dito. Hindi sir, doon pa sa bandang taas. Ang laki na nung binawas ng tubig, no? Oh, laki na. Siguro pag dating ng kanyan, April hanggang May, baka mababawasan pa yan. Sigurado. Huwag hindi umulan. Oh, grabe oh. Doon na sila. Nung unang trail namin dito noon, wala pa itong kalsada eh. Ganyan lang yung daan, oh. Talaga? Ang hirap man, nakakatakot. One miss you die. Oo. Oh, Uy. Uy, may sinasabog. sa may kanyon, sa may Felix. Ay, may pinasabog Sa Mina, oo. Grabe mo. Sa Mina. Dinamita yon, Lakas. yung di kuryente. Ang lakas. Sa tunnel yan, sigurado. Sa tunnel. Anong tawag din sa dam na yan? Itong nasa baba sir, San Roque. San Roque Dam. San Roque Dam. Grabe, no? Sa kanya lang, sa tunnel yan. Sa tunnel. Dito yun. Dito sa may open pit. Oo. Kasi kung bundok yun, talagang marinig mo yung Wow, grabe ah. gutok. Kahit nga sa parang sa loob eh, parang yumayanig eh. Oo. Lalo na pag nandun ka sa malapit. Yayanig yung lupa. Sigurado. Grabe ang lakas dun. Nasa tunnel, pampi. Tunnel yun. Tunnel. Ayos. Ayos. Sige, sweeper lang ako. So ito lang ang problema dito guys. Maraming gate. So kailangan nating isara. Para di tayo pagalitan dito. So marami kasing mga alagang baka dito guys. Maraming baka, maraming elepante, giraffe. Yan. Marami na pong mga pine trees dito. Halos pine tree na yung mga kahoy dito guys. Lapit na kami sa Felix Mine. So ito oh, pine trees na yung mga kahoy. Napakalamig guys, promise. Hindi mo kailangan yung magkabulan dito guys kasi hindi naman to race. Dapat daan-daan lang para ma-enjoy mo yung magandang view. Talikod na nga, mangganda. Ito yung talikod naman to. So pahinga tayo saglit. Met na yung lamis. So napakasaya ng mga kasama natin guys kasi Ano pa pangalan niya? first time nilang trail dito. Ay! So shoutout sa mga hindi pa nakapunta. Pwede mo kami sampulan na Meron konti naman lang. tayong willing naman tayo mag-guide. Actually, ngayon lang na po yung group Yun, pwede namin kayo masamahan dito para mag-trail. Dahil sa'yo, idol. Dahil sa'yo. A few moments later. Pagpatuloy yung ating trail. As usual, nandito tayo sa hulihan. Kasi yun nga, sweeper tayo. So eto, mapupudpud na naman yung gulong natin dito guys. So sa portion na to, halos mintado na yung daan.
dito na yun. Private, no? Hindi. Ay, private ba? May entrance fee ba? Ay. May entrance nga pero nakakandado naman. Wala yung caretaker. Ang Uber. Ay, mayroon pala dito sa baba. Nakakatakot naman pala. Tara na! Let's Wala! go, let's go. Stop! Negative, wala oh. Wala. Ang Uber yung caretaker. Kunin mo yung, ano, kunin mo ay ano? Facebook number. Kinuha mo? Muyug-yug pa tong tulay. Lahar? Oh, dito nala tinatapon yung tailings nila galing sa mining. Para di punta sa baba. Pag napuno to, wala na. Tigil na yung minahan. So ito na yung open pit. Open pit Felix Mine. One, two, click. Isa ba? Ayun. Thank you. Salamat. Papa, ano yun? Dito lang. Yan, so picture. One minute later. Dito tayo. Ito. Doon na sila. Nagrarapat sila eh. Nagapa nyo ay.
Ako kami ligay. Nag-round kami dyan labang. Ay, nairek dyan may sa? Uy, so dyan mo na, kini Jonas. Kaskas ay. Hmm. Nagbusbusin na dapat. Ay, so, Nag-ride. uy. Tagdiritso na kano jay, kwa jay pa taknyan. Oy, di mo nun. Baka no kanto siguro, baka no Martes, Wino, Merkulis, baka umayak to dito ko. May nga rod. Doon. Ang bibilis nyo. Bakit? Matanggal. Talagang ganyan. Ako nga, may hinigpitan akong rayos. Check mo yung sayo. One minute later.